So what's up mga kadimarunong, magandang araw. Welcome to the Marunong vlog. So for today's video, magtugway ta sa Baka, din sasama ito. Then abangan nyo kung saan to aabot. Let's go. So guys, tanggalin natin ang tali guys. A few moments later. So ayan guys, nakarating na tayo. Pwede na natin ito itali guys sa malaking damo guys para hindi makawala guys. So ito lang guys, itali natin siya dito. Ito lang. So ayan guys, tatali na naman natin ito guys sa malaking damo. Tali natin dito guys para hindi makawala. Para sa juwa mo, itali mo na guys sa iyong heart. Sana ganito lang kasimple. So ayan, tapos na natin itali guys sa lahat. So tapos na kami tugway guys. Then manguha may bayabas guys. So dili lang ko magtagalog kay bulol kay na magtagalog. So ako lang dili sa iyon kay Bisaya man ta guys. So karon manaman mig tugway guys. Amo nang ipangigot among baka. Largo mig pangwag bayabas guys. So karon mga kadimarunong, nabot na to sa bayabasan. So mao ni mga bayabas diri mga kadimarunong. Ay mga monkers. Hindi kong bayat ang monkers. Mga pidaggan guys. Ay monkey ay kada pang monkers. Naipahak guys. Pahak sa langgam. A few moments later. So uwi muna tayo guys. Babalik lang tayo mamaya tuwing alas 10 para kunin natin to guys. Din painumin. So ayan, uwi na tayo guys. Let's go. 1 hour later. So ayan guys, ito na yung pasilungan ng ato ang baka. So let's go. So mauli namin guys, ako na yung pasilungan.
na tayong magpainom sa ating baka. So ito na guys.